Oh, so ito po mga ka-PBA, oh, pag-usapan natin ha, ah. Ah, kasi po yung sa Senate hearing kahapon na dapat ay ah, parasana sa mga problema sa Gilas National Team. O oh, ang nangyari, mas naging priority pa, ah, mas pin pinroblema pa nila yung ah, kung paano mapipigilan yung mga basketball players natin na iwanan ng PBA at maglaro abroad. Ha? paano sila pipigilan? So si Senator Joel Villanueva, parang o, paano natin uh, paano namin kayo matutulungan diyan? Paano pwede natin gawin? Na parang yung napakalaking problema, yung pag-alis ng mga players natin papuntang uh, Korea, papuntang Japan. Na parang uh, ang ang objective ay uh, proteksyonan yung PBA. Ha? O ito, ito natutuwa ako dito sa comment ng isang fan at uh, trending to ngayon ni eh. Ang sabi niya, Karma tawag dyan. Mahilig ang PBA sa farm teams. Yan, ginawa silang farm league ng KBL, B-League, Taiwan League. Lahat ng nakikitang magaling, inooferan. Hahaha. <laughs> Isn't it nice? So, yun po ang, yun po ang comment ng fan. na na, where is the lie? <laughs> nakakatuwa lang, nakakatuwa lang na yun nga, nakakarma nga daw ang PBA. O, tingnan mo kasi para problemadong problemado sila kumika may kahapon. Na, parang, ano gagawin natin? Iniwanan tayo ng player, kinukuha ng tayo ng... Al alam nyo, sa totoo lang, ha? ito, ito, ito guys, naisip ko to kagabi. Ha? Tingnan nyo tong logic na to. Ha? For example, ang Hinebra San Miguel, ang barangay Hinebra. Sabihin natin kunin ng uh, bilig si Japet Aguilar, si Scotty Thompson, uh, siguro mga dalawang player pa from Hinebra kunin ng kunin ng uh, Billig. Okay? Uh, mababawasan ba fans ng Ginebra? O, 'Yun ang tanong ko. Kung, kung alisan ng mga players po mag-abroad yung sila Scotty at iba pa, mababawasan ba ang fans ng Hinebra? Oh, hindi, di ba? Hindi. Bakit? Kasi yung mga fans ng Hinebra will stay with Hinebra kahit anong mangyari. Dahil sa pagmamahal nila sa team. At ang karamihan dyan, nang simula yan, sa pagmamahal nila, kaya la Jaworski, yung sa mga players nung araw, nung mga panahon na yun. ba diba? Doon ang galing yung pagmamahal na yan. At hanggang ngayon, daladala -dala pa rin nila kahit, kahit Uh, magpalit ng lahat ng players ang Hinebra, di ba? Kahit puro mga mahal pa rin nila yung Hinebra. O oh, kasi yun yung yun yung yun yung uh, pagmamahal sa team, di ba? Uh, ang ang problema kasi ng PBA, iniisip nila na nakasalalay lang sa mga players lahat. sa magagaling na players lahat. Well, it's true in a sense, totoo din naman 'yan. Pero hindi ba mas maganda na ang gawin na lang ng PBA kaysa pinipigilan 'yan? Eh, gumawa sila ng mga paraan para magkaroon ng fans yung mga ibang teams para hindi Hinebra lang yung may fans, di ba? O sino pa ba, ba may mga fans? Talking Tech, Miguel. O pero yung mga ibang teams walang wala halos, kon, napaka-konti ng mga fans ng ibang teams. Di ba? So hindi ba mas maganda yun ang gawa ng isipan ng paraan ng PBA kaysa pinipigilan nila yung mga players? So, like I said, ulit din yung sinasabi ko, paulit-ulit -ulit ko sinasabi, kalahati ng team sa PBA, mas marami pang fans ang Mavs Phenomenal. 'Di ba? Paano nangyari 'yon? Eh mas magaling yung mga team sa PBA. 'Di ba? 'Yun ang isipin ng PBA kung paano sila magkakaroon ng fans. Maganda nga yung suggestion ni Jusel Dosi. Eh. Buti siya open siya sa home and away. O magkaroon ng home court yung ilang mga PBA teams para madagdagan yung fans. 'Yun ang punto dito. Hindi yung pipigilan mo yung players at isipan mo, porket maglalaro dito si Dwight Ramos, ano dadami, hindi din eh. Kasi parehong problema din, parehong problema pa rin ng farm team. At mulat na ang mga kababayan natin sa issue ng farm team at nakakaasar din. Di ba, huwag nilang, ito, huwag nilang minamaliit yung, yung uh, intelligence ng mga viewers nila. Kasi alam ng tao yung ginagawa nila. 'Di ba? Huwag nilang maliitin. 'Yun ang punto natin. Mahal natin ang PBA. Don't get me wrong ha, kasi baka isipin niya puro pambabasya. Mahal natin yung PBA. Marami ako nababasa sa comment nung nung 90s, nung uh, nung 80s, nung kahit nga nung ano eh, nung uh, 2000s eh. Yung mga yung dekada na 'yon eh. Kumbaga, mga uh, naaalala natin kung ano yung PBA dati. Maganda yung kompetisyon kahit na malakas ang San Miguel, malakas ang Ginebra, marami silang pera, pero yung mga kalaban nila malalakas din kasi yung mga draft nila hindi nila tin para kung kanino man, para kung kanino lang. 'Di ba? So 'yun ang nawala sa PBA at uh, I, I don't masyadong maraming teams I na mean, I mean okay lang sana yung dosing team kung lahat ay eh, talagang gustong manalo. Kaso parang hindi ganun eh di diba? 'Yun nga nga at kaya nga, 'yun nga, 'yun na ang sabihin ko mulat na ang fans. Mahal ng fans ang PBA, pero 'wag naman nilang abusuhin yung pagmamahal ng fans. 'Wag naman nilang gawing tanga. 'Wag naman nilang uh, baliwalain, 'wag naman nilang ah uh, kumumanggap maliitin yung yung uh, intelligence ng kanilang mga supporters. 'Di ba? Kasi kasi uh, kahit na mo mukha mahal ang isang bagay, 'di ba? Mawawala, mawawalan ka ng gana. Ganon yung nangyayari, di ba? Eh, gusto nating mabuhay yung PBA. Hindi, kung mabuhay ang PBA, sino pa makikinabang bukod sa fans? Siyempre, yung mga teams din naman ang makikinabang. Aanhin mo yung championship ka ng champion kung tingin naman ng tao sa'yo, mandadaya, mandaraya. Kung tingin naman ng tao sa'yo, unfair. Di ba? Aanhin mo yung championship, di ba? So, yun sana sanang makita ng PBA dahil mahal natin ang PBA at gusto natin gumanda. Pinagtatawa okay? na natin ngayon pero uh, ako ako gusto kong umayos ang PBA. Kasi sa totoo lang, sa totoo lang. kaya, kaya yung mga tao, NBA na lang pinapanood kasi sa NBA, di ba? At is exciting pa, hindi mo alam sino magcha champion eh. Diba? So, mas magagaling pa yung mga players. Siyempre, NBA yun. At tapos sa MPBL naman kasi home team. So explore ng PBA kung paano sila lalaki. Hindi yung hindi yung namomblema sila na iniiwanan sila ng talent. Kasi kung tuloy-tuloy sila sa ganyang sistema, talagang iiwanan at iiwanan. So yun lang guys. So thank you very much mga ka-PBA. See you po sa next video po natin. Bye-bye.